magandang maapon sa inyo lahat. So, nandito tayo ngayon sa Arangke Market para i-update yung mga puppy na naiwan natin. At saka may mga bagong dumating ngayon ng mga chow chow quality. So, pag may mga nagustuhan kayo, pwede nyo pong screenshot. Tapos, isend nyo po dito sa Facebook po na ipopost natin. Tara, samahan nyo ako. Tapos syempre magpapasalamat tayo doon sa mga bumati at babati pa lang birthday ko kahapon. Maraming salamat po sa inyo lahat. So abangan nyo lang lagi yung YouTube channel ko, Kuya Kat. Then abangan nyo, malapit na tayo mag 10,000 subscribers. So atayin nyo, mamibigay tayo ng 10 aso. Puro ano lang yun puro mga mixed breed lang po yung kaya natin So abangan nyo po yan, malapit na tayo mag 10,000 subscriber. Ayan kasama natin ngayon si Boss Jason. Ayan Boss Jason. Si Boss Jason mag-assist sa atin dito ngayon Papakita natin isa-isa yung mga puppy, tsaka may mga bagong dumating din dito. Ayan, isa-isayin natin lahat Ayan, unahin dito sa mga Pomeranian Ayan Ano yan, puro babae, lalaki? Ito, babae. Bagong dating ba to? Bagong dating. Bagong dating lang? Ay, pares babae Pares babae, fresh na fresh. Ganda Ganda Ito, pagkakaalam ko nito. Ito, lahat to ng Pomeranian na to. Ito, gaganda babae yan parehas babae. Dito 12,000 yan Ayan, may mga kasama pa rin yung freebies. Pakita mo yung mga likod niyan. Ayan, ang gaganda mga fluffy yung balay ito. 12,000 lang yan. Ayan parehas babae yan. Babae to, tsaka yan babae. Okay, next natin. Ayun yung may beagle. May beagle din dito. May papers to Alam ko may papers yan Paper lang. Pag may S pala yung madami. Pala. Ito lalaki 3 months yan, 3 months. Ayan, may papeles po yan May vaccine record na ba rin yan? Ayan paunahan kayo dito. 10,000 lang to. May papeles Ayan ganda 10,000 lalaki, 3 months. May papeles. Okay, next. Ito, Dakshan Ano yan, babae? Babae. Ito, 7.5 na lang yan Ayan babae, ang ganda 7.5. Libre po lahat yung mga kulungan dyan. May mga freebies pa rin tayo dyan Sige, next natin. Yung pag, 2 pag Ano layo ng doon? Ito, pag Anong Ayan. Meron tayo pag. Ayan 2 na lang yung pag natin parehas lalaki yan Ayan 12,000 pag natin. Ayan Ito 3 months na din yan sa may mga gusto. Ayan screenshot nyo lang parehas lalaki yan Meron pa ano pa meron dyan? Poodle, tsaka Shih Tzu may Shih Tzu tsaka may poodle din Ayan lalaki, apricot. Ang
ang ganda oh. Ayan oh. Ito Shih Tzu 7'5", lalaki. Babae. Babae. Ayan, babae oh. 7'5" lang yan oh, Shih Tzu. Tapos dito sa Poodle, ayan, bagsak presyo na natin to. 10,000 na lang yan ah, lalaki. Ayan oh, apricot ang kulay niya no, ganda oh. Ayan, 10,000 tsaka 7'5". Tapos next natin, ayan, may chow chow tayo dito. Ayan o, babae, lalaki. Lalaki. Ayan o, 9'5" na lang to ha. Pauna kayo dito, lalaki. Ayan o, solid blue tang ha. Ayan o, blue tang siya o. Ayan, lalaki, 9'5". Ayan o, ang ganda. Okay, ito, pakita na natin yun dito. May mga chow chow pa dito. Ayan, bagsak presyo na natin lahat dyan. Ayan o, tignan 9'5" lang yan yung mga chow chow natin dito ha. Ayan o, mga blue tang o. Ayan o, babae. Ayan, sige, bagsak presyo na. Mga bagong dating po yan ha. Ayan o, babae rin o. Mga blue tang o. Ganda o, may bear type, may lion type. Ayan o. Sige, next natin. Ayan po, babae o. 9'5" lang lahat sa chow chow natin ha. Mga teddy bear yan ha. Ayan o, gaganda o. So lahat na nabanggit natin, puro deworming pa lang lahat dito ha. Yung pera lang doon sa Bigen, may vaccine na yun eh. Ito pa oh, ano yung babae? Lalaki. naman. Ayan oh, 9'5" lang yan oh. Mura oh. Sobrang baba na po na ito. Ayan oh, 9'5". May mga freebies pa rin po yan ha. Lahat po yan, may freebies. Ito pa oh. Ito lalaki. Ayan, lalaki oh. Babae. Babae pala. Ayan, babae oh. Ganda rin oh. Solid lahat yan. Ayan oh, lahat yan, blue tang oh. Sige, next natin, pakita natin yan. Ma'am, wag lang po kayo magpadila. Ayan oh, babae rin oh. Ayan oh, blue tang din yan oh. Ayan oh. Tapos ito pa ano yan ulit? Babae. Babae, ayan oh. Lahat ng chow chow natin 9'5" lang yan. Lahat may libre pa rin po ah. Ayan, babae. Oh, may isa pa. Ayan oh, babae rin oh. Ayan oh, blue tang din yan oh. 9'5" lang yan ha. Okay. Padaanin muna natin yung bumbero. Lahat babae no. Ayan. Babae. Babae din oh. 9'5" lang din yan ha. Ayan oh. Sige. Sunod natin. May mga poodle oh. Ilan buwan na itong mga poodle na to? Boss Jason. Mga naghanap dyan sa akin, no? Meron dyan, no? May nag-PM sa akin nakaraan, chocolate, di ko na makita. Ilan buwan na yan? Ito 4 months oh. 4 months? 4 months. Ayan, no? Ang ganda, ano yung babae? Ayan, no? Black tan. Magkano yung ganyan natin? Ito, 12 lang to. 12K, ayan, no? Ayan, no? Ayan, no? 12,000 lang yan, babae, ha? O, sige, pakita pa natin iba. May black. Ay, ano yan? Black ba yan? O parang chocolate din? Chocolate na ano. Parang ash, no? Ano yan? Babae, lalaki? Ito babae Oh, naman babae dito. rin. Ilan buwan na yan? 4 months din yan? Ito 5 months. Ayan, 5 months. Ay, hindi sila magkakapatid. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda ng pagkakarli niya, oh. 100,000 din yan, oh. Ayan, Opo. sige. Sunod natin, chocolate. Gusto po si Chow Chow. Ayan, oh. Ito rin 5 months din. Babae rin yan. Lalaki. Ito, lalaki, oh. Chocolate. Ganda, oh. Poodle. Ayan, ganda, oh. 12,000 din yan, ha. Lalaki. Ayan, ganda, oh. Screenshot nyo lang, ha, pag nagustuhan nyo, ha. Okay, next natin. May mga chow-chow pa pala rito, oh. Ito, mga chow-chow pa dito. Ayan, oh. Ato, lahat ng chow-chow dito, bagsak presyo, lahat. Tignan 9.5 lang lahat yan, oh. Ayan, oh. Lalaki. Ayan, 9.5 lang yan, oh. Ayan, spotted, oh. Pero sa inyo, to magaganda to kanina, mga solid blue tang. Okay, next natin. Bargain tayo ngayon, ha. Number, oh. Ganda. Bird type, oh. Oh, ganda. Babae. Lalaki. 9.5 na lang din yan, ha. Oh, blue tang, oh. Paunahan kayo dyan, ha. 9.5 lang yan. Sige. Sunod natin. Ito lalaki. Ayan, lalaki, oh. Ayan, oh. 9.5 lang din
din yan na lalaki to. Ayan o. Okay, next natin, next. Ito, may French Bulldog o. 8 months tong French Bulldog. Ayan o. 8 months na po yan ha, lalaki, French Bulldog. 15,000 po yan o, sa mga may gusto. Ayan, mabait po yan ha, 8 months. Pang stud po yan, yung mga nakakuha sa akin dyan ng mga bulldog na babae, ito pwede nyo to, pang pairing na po yan ha. 15,000 French Bulldog. Okay, next natin American Bully. Ayan o. Ayan, American Bully. Ayan o. Babae lalaki? Babae to. Babae. Ayan o, ganda o. Magkano yung ganyan? Ito? 12.5. 12.5? Ganda o. American Bully o. Ano to no? Packet no? Bakit to? 5 Ayan months o, na. 5 months. Ayan o, ganda. Ayan o, babae pa o. Babae. Okay, next natin. Ayan, si Jack Russell lang. Ayan, Jack Russell. Crossbreed lang yan o. Ayan o. Mixed breed yan. 3.5 na lang yan. Pwede eh. 3.5. Ayan, Babae. 3.5. Eh, isa, Labrador, crossbreed ng Mastiff. 2.5. 2.5. Ayan, 2.5 ha. Wala nang previous to no. Wala na. Ayan, wala nang previous yan ha. 2.5 lang yan. Tapos, last na tong chow chow na to. Magkano yung chow chow na yan? Ayan, ito 10.5 na lang yan. 10.5. Ilang buwan na yan? 3 months may get. 3 months may get. Sige, huwag mo na labas. Papahingi. Lion type no? Opo. Ayan o. Magkano? 10.5. 10.5 no? Ayan, 3 months na yan ha. Baka may babatiin ka, Boss Jason. Batiin mo na yung babatiin mo. Ayan o. Binabati ko pala yung nanghuli kagina sa akin. Saan? 1,000. Saan ka na uli? Diyan lang po sa isitan. Anong kaso mo? Sa helmet lang. Wala kang helmet. Very good. Ayan. Kasi yun yung mabuti. Chacho. Ayan ha. So, dito na lang muna. Pag may nagustuhan kayo, screenshot nyo lang ha, isa-isa. Pwede nyo send agad sa akin. I-upload na natin to ngayong gabi. Salamat!